kahit na mapait, thinking that there are a lot of health benefits in it, so go na rin tayo dyan. Hi guys, welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. It contains significant quantities of vitamin C and numerous other vitamins and minerals and phytochemicals such as indoles, which cleanse, and the effective antioxidants, flavonoids, zeaxanthin, lutein, and beta-carotene. Uy, nandyan pala kayo. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, may kakainin tayo ulit. Dahil may nag-challenge sa atin. Eto siya. Are you familiar with this, guys? Labanos in Tagalog, and in English it is called radish. Okay? So, siguro balatan muna natin. So, ang radish guys is may kulay white at mayroon ding mayroon ding kulay red. Pero sa public market walang available na kulay red. So, tanggalin lang natin guys yung kanyang balat. So, pag sinabi nating radish or lambanos guys, pwede siyang kainin raw or pwede ring lutuin. Ginagawa rin siyang pickles kung gusto nyong i-preserve. Ginagawa ring salad. So, usually pag ginagawang salad ang labanos, nilalagyan lang siya ng onion, konting vinegar, konting sugar. Dahil alam niyo ba guys na ang radish ay pag nilagyan mo ng asin, nagiging kan siya, juicy, magpuproduce siya ng tubig. Tapos itong kanya guys, itong mga dahon niya, pwede mo siyang ilaga, gawin mo siyang tea, kumbaga radish tea. At alam niyo ba guys na ang daming health benefits ulit ng radish or labanos. Sobrang daming health benefits, and one of them is nakakapag-prevent daw ng cancer. So yung mga cancer, siguro yung hindi pa naman masyadong mataas yung stage, yung binin pa lang naman siguro, so somehow nakakapag-improve siya, help prevent cancer. So kung kumakain ka ng ganito, mapiprevent mo yung sakit na big C, yung sinasabi nilang big C. So ang challenge actually guys is to eat this radish in its raw form, meaning kainin natin ganito. And the twist is you don't need to slice it. Parang ganito na siya kakainin. Pag naumay tayo guys, meron tayong potato fries pangsaba sa umay. And this is our first time to eat raw radish. Tanggalin na natin guys itong kanyang leaves, yung dahon. So yan guys, set aside natin. Ilalaga natin later on, ito para maging tea siya. Tea. Okay? Set aside. So ito na guys, white siya. Maganda sana kung may nakita pa kayong red sa market, kaso lang unfortunately wala. So most likely itong radish na ito is galing pa sa bundok, sa Benguet. Mga nagtatanim nito mostly is yung mga igorot. Ito na guys, ang kalat. Ayan, meron din tayong sili. Tapos meron tayong toyo mansi, lagyan natin. Ito yung pinaka dipping sauce natin. Konti na lang yung ating stock. At pag nabulunan tayo, meron tayong orange juice. Shout out yung mga kumain ng orange juice dyan. Ay, uminom ng orange juice. Na nag-premiere kanina. So, itong isa lang muna yung ating baba natin guys, no? Ito, ang daming sili guys, Try nating medyo mapait-pait guys yung lasa niya. This is our first time to eat this. Medyo mapait guys yung lasa.
mapait. Kailangan natin ng pang-balanse. Kasi pag yung mga maarte dyan, for sure hindi nila ito kakainin na raw. Kasi medyo iba yung lasa, guys. Mapait-pait siya na hindi mo ma-explain yung lasa. Buksan natin ito. This is potato fries. Potato fries. Baka ito yung una nating maubos. Kaya pala guys, ang technique nila para matanggal yung pait ng radish or lambanos is china-chop, ini-slice, tapos ini-squeeze out yung kanyang juice after ng pagkalagay ng salt. Nilalagyan ng salt, tapos ini-squeeze out para matanggal yung pait. Sili guys, sili. Kahit na mapait, thinking that there are a lot of health benefits in it, so go na rin tayo dyan. Potato fries. It can fill you up to 1 calorie. 1 calorie per radish. Ganito guys yung red na radish. Kita ba ninyo? Red na radish to guys. Bilog lang yung kanyang yung root crops. White out fungus. Ano ba yung fungus? Ayan o. Pag yung red, ganyan yung kulay sa loob. Improve the look of your skin. Okay. So, kain ka lang ng radish, mag-i-improve na yung skin mo. Magiging flawless kung ganon. Mapait siya guys. Mapait. Yan. Ginagawa mo. Ano pa ba? Keeps you hydrated. Sabi dito, keeps you hydrated. Oo nga naman, kasi juicy ito. Maraming water content ang radish. Parang mas gusto kong imukbang to. Mapait eh. Mapait. Ayan. This radish supports a healthy heart. Ayan. Mapait talaga. Iba yung lasa guys. Iba. So the challenge there is to conquer your fear of eating bitter raw root crops. Watery siya nga. Maraming water content. Dito sa part na to, hindi masyadong napait. Maganda rin ito sa ating digestive system. Maganda rin sa ating digestive system yan. Yung radish. Ito na lang ang aking uubusin. Mas masarap. Ano ba? Yes guys, yung mga high blood dyan. It lowers blood pressure. It lowers down your blood pressure by eating labanos. It will not just lower down your blood pressure, but it detoxify your blood, meaning nakakapagpalinis ng dugo. Di ba guys, yung mga iba madumi yung dugo, kaya minsan yung iba nagkakaroon ng sakit sa dugo. Other alternatives aside from radish, just to cleanse your blood, is by eating carrots. Carrots. I know familiar kayo doon. While eating this potato fries, I will take this opportunity to invite you all guys, especially those who are new to this channel. Please don't forget to
Smash that red button, which is subscribe button. Like, comment, and share this video. And of course, the notification bell. Do not forget. Kalimutan nyo na lahat. Wag lang yun. Para ma-notify kayo. Just in case may mga bago tayong uploads. Okay? Bago ako mag-shoutout, minom muna ako ng juice. Ano pa ba yung kanyang health benefits? Oh, see guys, by eating labanos, it will boost your immune system. Magiging energetic ka. Ano ba? Wala na. Sorry guys nandito ang ating iPad just to aid us in bringing to you the health benefits of radish. So far yun yung mga nakita ko dito. Ang ganda guys ng violet na red na radish. Bilog, parang kamote lang siya. Mapait talaga ha. Mega love shout out sa ang mga legit and organic friends in the YouTube world. Mega love shout out. Thank you so much for supporting me. For supporting my YouTube channel. Sana mag-grow po tayo. Yung gustong nag-take ng challenge na ito by eating this labanos. Precaution lang guys medyo mapait. Kaya almost hindi ko kayang ubusin yung isa kasi ang haba naman siya. Mahaba. Hindi ko kayang ubusin. Ayoko na. Ayoko na siya guys. Mapait. Ito na lang ang ubusin ko. If you like this video, don't forget to give us a thumbs up. And again, salamat sa pagsama. Hanggang sa muli. See you on the next vlog. Bye-bye. Busin lang natin to. Then, yun tayo ulit. Buenos dias. Thank you.